1 piso, alalay ni Panot. Ako po ay di graduate doon sa Wharton. Ako ay nakabulsa pera ng Yolanda. Ako'y epal na alam saan ang druga. Binay, ako'y hindi tisoy at mukhang unggoy. Ako ay hasindero doon sa Batangas. Ako'y maraming pondo sa lahat ng bangko. Ako'y Boy Scout na magaling sa pagsisikwa. Po, ako'y hindi Pinoy, alalay din ni Panot. Ako'y ampo na nanirahan sa ibang bansa. Ako ay malakas sa mga hurado. Ako si Po na nauto ni Chis at Kwangko. Duterte, ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Takot sa akin kurakot, krimen at druga. Kung ako ang presidente sa ating bansa, ay uubusin ko mga smugglers, pati holdapper.